Hello guys, good day po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ako nga po pala si Kuya GDVlog. Guys, ang project po natin ngayon ay gagawa po tayo ng mga istante na display na gawa sa metal. Ang gagamitin po natin ay angle bar tsaka gawa sa wood na plyboard. Kunin lang po natin yung tamang sukat, lapad at haba guys. Kaya umpisahan na po natin. Ayan mga guys, umpisahan po natin sa pagtatabas po ng plyboard. Kinuha ko po yung sukat ng paglalagyan ng ating estante. Ang haba po niya ay 77 cm at ang lapad po na ikakabit natin na estante ay 23 cm. Kaya guys, tabasin na po natin yung plyboard natin. Guys, sa paggawa po ng plyboard o estante na gagawin po natin, kunin lang po natin yung sukat ng paglalagyan po natin ng estante bago natin tabasin yung plyboard. Tumabas ako ng angle bar and 3 cm yan. Tapos ito po, tumabas tayo ng walong ang haba nito ay 77 cm tsaka ito po ang lapad ay 22. Bali ganyan lang siya. Yan. Yan guys, bali 8 hanggang pataas mo yan. Kaya pwede naman natin kabit. Ayan guys, kabit na po natin isa-isa yung ating tinabas na plyboard. Yan po yung gagawin natin display yan. Bali ang ginawa ko pong poste po doon o brace po sa gagawin natin bawat layer sa estante ay yung angle bar. Ayan. Ayan guys, nakakabit na. Ikabit na rin po natin yung iba pa hanggang matapos po natin hanggang baba. Guys, kung bago lang po kayo sa aking channel at nagtitipid po kayo sa materyales, bagay na bagay po kayo sa aking channel kasi puro DIY at low budget po ang ating ginagawa. Kaya huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at click the notification bell kung magustuhan niyo po ang aking channel. And guys, marami po akong mga DIY, mga home decoration. Pwede niyo pong gayahin guys. Napakarami po nating video na low budget lang po ang magamit ko guys. Sana po mapanood niyo. Maraming salamat po.
tapos na guys, oh. Very easy. Yan guys. Yan na naman po ang natin DIY na ano ba tawag dito? Estante. Estante ng convenience store. Kayang-kaya po natin yan DIY guys. Ayan. Next naman po natin guys ay yung paggawa po ng estante na metal. Ang gagamitin po natin ay angle bar. Ang una po natin gawin ay tabasin po natin yung mga sukat. Bali ang sukat guys po niyan ay 2 feet and 2 by 4 feet. Ayan. Tabasin na po natin yung mga gagamitin po natin para sa pag-welding. Ready na po tayo guys. Mga guys, pagkatapos po nating weldingin at grinderin po yung mga pinag-weldingan, ayan, pinipinturahan na po natin yung gagawin po nating estante. Ayan guys, kaya ready na po natin siyang tabasan po ng plywood po na pinakasahig po ng ating estante guys. Ayan po yung pagdi-displayan po natin ng ating mga paninda. Ayan, oh, napaka ready na guys sa convenience store. Kinuha namin, ayan po guys yung mga kinuha namin sa bahay ng mga second hand, mga yung tindahan sa bahay. Ayan po ang ilalagay namin dito. Medyo i-repair lang namin yung konting sira, ayan, para magamit po ulit dito sa tindahan. Ayan po. Pasensya na guys kung nasira po yung video kung paano namin ni-repair at kung paano namin ikinabit, pero ayan po, napinturahan na po namin guys. Na-display na po namin guys ng mga paninda, kaya ready na po guys na mag-shopping po yung mga shoppingers. Ayan mga guys, napakarami yung naming paninda, kaya pwede na po kayo mag-shopping.